According to Daniel H. Kim, system thinking is defined as a school of thought that focuses on recognizing the interconnections between the parts of a system and synthesizing them into a unified view of the whole. While according to Professor Oki Bosch and Dr. Nam Nguyen, systems thinking is a new way of thinking to understand and manage complex problems. Systems thinking is applied in business, health, commodity systems, agricultural production systems, natural resource management, education, decision-making, human resource management, organizational learning and change, philosophy, biology, social theory and management, and sustainability and evolutionary learning laboratories for addressing complex issues. Systems thinking is important because it can help you design smart, enduring solutions to problems. In its simplest sense, systems thinking gives you a more accurate picture of reality so that you can work with the system's natural forces in order to achieve the results you desire. It also encourages you to think about problems and solutions with an eye toward the long view. According to Merriam-Webster Dictionary, cheating is the use of unfair or dishonest methods to gain an advantage. Cheating is defined as obtaining or attempting to obtain or aiding another to obtain credit for work or any improvement in evaluation of performance by any dishonest or deceptive means. Cheating includes, but is not limited to, lying, copying from another's test or examination, discussion at any time of answers or questions on an examination or test, unless such discussion is specifically authorized by the instructor, taking or receiving copies of an exam without the permission of the instructor, using or displaying notes, cheat sheets, or other information devices inappropriate to the prescribed test conditions, allowing someone other than the officially enrolled student to represent same. Cheating, first of all, is taking advantage of the situation because you are at odds. Cheating also is looking at oneself as an exemption from the law because you know already that it's bad to cheat. But why are you going to do it? It's because you have specific reasons that you think would redeem you. You want to pass an exam. However, given probably there are other reasons, probably your time was taken by a lot of activities. There was no time for you to read and review your lessons. So a person would take advantage by using means just to pass the exam. But there are other. Cheating as a term is very general. But it's more of taking advantage for your own profit, for your own gain. Ano pong pangalan? Ian, Anong course? Hospitality Management. Nakopya ka na ba? Lagi. Nagpakopya ka na ba? Minsan. Nung nahuli ka na ba ng mga kopya?
Oo, nahuli na ako ng prof namin. Anong ginawa niya? Pinilas yung midterm exam namin. Kahit ba nag-review ka na gagawa ka pa din ng kopya? Oo, pagka hindi ko alam yung sagot sa ibang number. Tumataas ba yung grade mo kapag nag-cheat ka? Tumataas naman kaso hindi ako yung naghirap. Mga klase ko. Sa tingin mo ba kasalanan ng cheating? Depende. Siguro. Paano depende? Kasi sayang yung pera mo pagka bumagsak ka eh. Kaya depende siguro. Anong paraan ng pag-cheat ang ginawa mo? Ah, Tumingin sa kapatid. Tumingin lang ako sa katabi ko. Kodigo. Oo, tinignan ko yung lecture ko. Ano sa tingin mo solusyon sa cheating? Siguro pagka sinabi na nung prof nyo na may quiz o kaya exam, siguro, review na lang. Nangopya ka na ba? Opo. Nagpa-kopya ka na. Yes po. Nahuli ka ng mga kopya. Hindi pa po. Sana wag pong mahuli. Kahit ba nag-review ka, nagagawa pa rin ng kopya. Depende kung delikado ako sa subject, gano'n. Tumataas ba grade mo kapag nangopya ka? Syempre. Kasi madami kong masasagot. Ano yung techniques mo para mangopya? Paraan mo? Wala, yung yung lagi lang ginagawa. Simpleng tingin, gano'n. Pero hindi ko pa na-try yung mga ondigo, gano'n. So sa tingin mo ba, masama yung cheat? Oo, masama. Pero no choice naman ako pagka delikado, gano'n. So bakit mo pa rin ginagawa? Ayun nga, baka kasi minsan alam natin na delikado na yung subject. Tapos, iyon, para pumasa. So as a student, paano mo maiiwasan na mangopya? Paano may iwasan? Siguro minsan kasi sa mga prof din, yung parang hindi namin maintindihan yung mga tinuturo nila. Self-study na lang siguro, tapos makinig ng maayos. Kailangan mo sabihin, name, Course mo. BSBA English. Nangopya ka na po. Yes. Nagpa-kopya ka na ba? Oo. Nahuli ka na bang mangopya? Hindi pa. Kahit ba nagre-review ka, nagagawa mo pa din mangopya? Minsan. Tumataas ba yung grade mo kapag nangopya ka? Hindi pa rin. Hindi sobra-sobra yung pag-cheat ganun. Sa tingin mo ba kasalanan ang pangongopya? Oo, kasalanan yun. Anong paraan ng pangongopya yung nagawa mo? Nagtatanong sa katabi. Ganun. Ano sa tingin mo yung solusyon ng cheating? Solusyon ng cheating, magsabi agad yung teacher or professor kung may quiz ba para hindi na pressure yung estudyante sa mga test na iti-take nila. This is based on a true story. At the request of the subjects, names have been changed. Any similarity to actual person, living or dead, or to actual schools is purely coincidental. Ako si Liza, accountancy student, and graduating na ako. Paano at kailan nagsimula kami mag-cheat? Hindi naman talaga ako nag-cheat. Bali, kaya ko lang sila pinag-cheat is kasi binabuli nila ako. Kaya takot nila ako na kapag hindi sila pinakopya, aawayin nila ako or gagawin silang masama sa akin. Waste technique na paggamit ng pag-cheat. Minsan, ang ginagawa namin, niyalakihan ko yung sulat sa papel, o tapos pinapatingin ko sa kanila yung sagot ko, or kinukuha ko or binibigay nila sa akin yung test paper nila, tapos sasagutan ko. O kaya minsan, sinusulat ko sa papel, then ibibigay ko sa kanila yung sagot ko.
Tapos minsan din ginagawa din namin na sa kakalabitin nila ako, tapos ako bibigyan yung yung sagot. Paano kayo nahuli? Hindi ko alam kung paano kami nahuli. Parang ang nangyari na, dinamay nila ako nung nahuli sila. Ano yung consequence? 2 weeks kaming suspended, tapos may community service na ginawa ko. Dahil ang bakit ka nag-cheat. Yun nga, hindi naman talaga ako nag-cheat. Bali, ang nangyari lang kasi talaga, yun nga, pinatakot lang nila ako. Tapos, sobrang wala akong tapang lumaban. Pinakopya ko lang sila, kesa magulo pa yung pag-aaral ko. Lesson learned. Yung dalawa yung lesson na bibigay ko. Yung first sa katulad ko na ganito na binubuli kapag hindi pinapakopya. Yung advice ko doon, sana maging matapang kayo if ever na bulihin kayo kahit hindi nyo bigyan ng sagot o kaya isumbong nyo na lang sa teacher nyo na ganyan yung ginagawa niya. Tapos yung advice ko sa mga nag-cheat, minsan, isipin nyo din yung mga kokopyahan. Kasi, hindi lang naman din kasi kayo yung mahuhuli. Parang ang unfair din naman kasi, di ba? Yung parang kinopyahan nyo na nga, tapos nadamay pa. And siguro mag-aral na lang kayo para hindi na lang kayo mag-cheat. Hanggang ngayon pa ba hindi nag-cheat ka pa? Hindi na kasi ngayon is college na ako, then alam ko na yung college na ako, tas accountancy student, tas alam ko na rin yung parang alam yung gagawin kung if ever nabulihin man nila ako kung sila pakopehin. Alam ko na din kasi natuto na ako sa consequence na ginawa namin. Ako si Daniel, graduating mechanical engineering. Paano ako simula mag-cheat? Simula ko ako nung first year high school pa lang po, mga klase ko. Ways technique na nagamit sa pag-cheat. Ayun, tumitingin po ako sa katabi ko, na mga din po sa nasa-cellphone. Tapos minsan, naalala ko nun, lalagay ko lagi sa medyas ko yung body ko para di makahuli rin. Tapos ayun na, paano kayo nahuli? Nahuli kami nung 4th year high school, kami magkakabarkada nun. Hindi ko na malaya, nasa tabi ko na pala yung teacher ko nun eh. Tapos ayun, nahuli kami. Ano yung consequence? Ayun, 2 linggo kaming na-suspend tsaka community service din. Dahilan bakit ka nag-cheat? Ayun, lahat naman lahat naman gusto maganda grade, di ba? Tsaka yung pamilya ko, yung nanay ko, principal, siyempre pa maging proud sa akin. Ayun lang. Tapos lesson learned, ay, di naman dahilan yung pag-cheat para maganda grade mo eh. Mag-aaral ka lang ng mabuti. Tsaka bago ka mag-cheat, try mo ng sagutan. Malay ka, alam nyo naman, di ba? So yun, hanggang ngayon, ba nag-cheat ka ka? Oo naman, yung dating na rin. Siyempre, kailangan ng magandang grade para magtatrabaho ng maganda. Ako si Rainiel. Nagtatrabaho na ako, hindi na ako nag-aaral. Paano at kailan nagsimula ako mag-cheat? Nung first year high school, recently, tumitingin ako sa katabi ko, sa mga kaibigan ko. Minsan, nangungoti ko rin. Nakuha ko yung lecture sa bag ko, tapos tinitingnan ko. Paano kami nahuli?
Sa totoo lang, dati di kami mahuhuli eh. Nilaglag lang talaga kami ng kasamahan namin. Consequence namin, nasuspend kami ng 2 weeks, tapos pinag-community service pa kami. Tapos sa side ko pa, pinagin pa ako ng parents ko. Kasi yun lang naman daw pala yung natututunan ko sa school. Dahil yan kung bakit ako nag-cheat. Kasi nga, yun nga, malaki yung expectation sa akin ng magulang ko. Takot ako na baka paghintuin nga ako, pagalitan ako. Ako po si Joseph, graduate ko, engineering student. Nagsimula po ako mag-cheat nung first year high school po. Yung mga technique po na pag-cheat ko ay luminagyan po sa katampi, bumubulong, nagkukodi ko. Ayun po. Nahuli po kami nung 4th year kami. Nadamay lang po talaga ako. Tinuro ko ano sinabi yung kaibigan. Consequence po nun, 2 weeks po kami suspended tsaka community service po. Nag-cheat po ako dahil para sa scholarship ko tsaka sa family ko para hindi ako mapahiya sa kanila. Advice ko lang po sa mga balak ng cheat, huwag na nilang subukan sa una pa lang kasi parang addiction yan na parang paulit-ulit mong gagawin hanggang sa makasanayan mo na siya tapos hindi mo na siya makaalis sa sarili mo. Kaya ang kaya ko sa mga estudyante na nagbabalak ng cheat, mag-aral na lang muna sila sa sarili nila para maiwasan hindi nila magkaroon ng ganung good habit. Hanggang ako po, syempre, na iningat ako po talaga yung scholarship ko ulit hanggang ngayon. Saka ang reputation ko po sa family ko. Ako si Eunice, second year business administration student. Paano kayo nagsimula mag-cheat? Actually, wala naman talaga sa gawin ko yung mag-cheat or mamopya. Pero since high school, nung napabarkada na sa mga taong hindi naman pala review, saka sanay talagang mag-cheat, ayun, natuto na din ako mag-cheat. May certificate na nagamit sa mag-cheat. Ayun, naranasan ko ng modigo, tumingin sa lecture kapag may nakakalimutan or mas simpleng tingin lang talaga sa katabi. Paano nahuli? Natatandaan ko na during exam, 5 kami na magbabarkada. Yung isa sa barkada namin, hindi niya naman malayo na nasa harap na pala yung teacher namin. So ayun, syempre hindi naman siya papayag na siya lang yung mapapagalitan o mapaparusahan. Kaya kami yung buong barkadahan talaga, sinabi niya na nag-cheat na. Ayun, ano yung consequence? Syempre, pinatawag kami tapos 2 weeks kami suspended. Tapos, pinag-community service pa kami. Nakakahiya nga kasi during community service, pinagtitinginan talaga kami. Tapos, syempre, guilty kami kasi alam namin na ginagawa kami kasalanan. Kaya nakakahiya talaga para din sa ibang estudyante na nakakakita sa amin. Dahilan kung bakit nag-cheat, syempre, pakikisama na sa kaibigan. Kung sila nag-cheat, kapag hindi ka nag-cheat, parang iba ka na kasi. And second reason kasi, minsan yung teacher hindi mo naman talaga maintindihan magturo. So kahit anong aral mo, hindi mo naman talaga naintindihan from the moment na tinuturo niya. Wala ka talagang masasagot. So parang obligado ka talagang mag-cheat. Lesson learned. Siguro huwag kang umasa sa sagot ng iba. Sa sarili mo syempre, mag-aral ka na. So mamaya-advise ko din sa mga estudyante, ngayon pa lang, huwag na nilang sanayin yung sarili nila na during examination, naasam na lang sila sa sagot ng iba. Syempre matuto silang mag-aral. And kung hindi man nila naiintindihan yung turo ng mga teachers, ganun.
from that moment pa lang, pagtanong na sila, parang naliwanagan na sila. Hanggang ngayon, nag-cheat pa. Hindi naman maiiwasan na hindi ka mag-cheat. Siyempre, nakasanayan mo na. So, magre-relay at magre-relay ka pa rin sa sagot ng iba. Sa day instructor po, nakahuli na po ba kayo na nag-cheat? A lot of times. So, ano po yung mga ginagawa niyo? Especially when the exam is objective. The one mechanism in which cheating is avoided is when you ask them to write an essay, write a reflection. Because they'll be focused on writing sentences, sentence construction, which of course you cannot easily copy from the classmate beside you. Usually cheating is done when when the exam is objective type. When you just fill in the blanks, or choose the appropriate letter, corresponding letter. Even in mathematical equations, I believe there are also cheating being done. Now, of course, the first thing to do is to reprimand. That is standard operating procedure. Probably know the reason and understand where the student is coming from. You cannot simply say, "Oh, cheating is wrong. Dalhin na kita sa dean." Siguro, it's more of heart talk. So, ano po Because yung... if a teacher is a second parent, first thing we have to know is the background of the problem, where the students are. So, ano po yung masasabi niyo sa mga nahuli ng cheat, cheat? Ano po yung mga pwede niyo ipayo sa kanila? Yung cheating kasi kapag ginawa mo ngayon, there is no guarantee na hindi mo. Kahit saan, anumang form ng cheating. Yung cheating na simpleng ginawa mo sa exam, pwede yan mag-recalibrate at gawin mo sa mga ibang sitwasyon na kung saan makikita mo yung pagkakataon na malulusutan mo ito. Sabi nga sa philosophy, wala naman tao kung gumagawa na sa tingin niya masama. Gagawin niya ang isang bagay dahil sa tingin niya makakabuti. Pero before the idea of evil comes kasi, there is something in between good and evil, and that is taking advantage. Kaya ako na-define kanina yung cheating as taking advantage. It's not yet evil because there's a perception mo. You are doing this for your own benefit. So, there is a good that you see. But that good is a selfish good. A self-centered good. So, advantage yun. Once na naging habit na yun, then it becomes evil. How do you define cheating po? Marami kasi yung cheating. Many forms. Mga example is one. For example is you intentionally copy yung sagot ng kaklase mo without his knowledge or her knowledge. Ngayon, cheating pa rin yan kahit with her knowledge kasi bawal sa exam, di ba? Pero meron kasing mga instances na nagcha-charge ng cheating yung bata where in fact hindi naman siya nag-cheat. Halimbawa, nalingon lang. Bawal lumingon. Pag lumingon, -1, cheating. Yun na agad yan eh. Pero may mga reasons naman kung bakit ka lumingon. Diba? Minsan nalingon ka unintentionally pero na-charge ka na ng cheating. Kasi agreement yun. Minsan naman lumingon ka not because you want to copy yung answer, pero minsan curious ka lang na makita mo yung answer niya kasi may answer ka na naman. Hindi ka nangopya pero still, you will be charged with cheating. So in short, pag sinabing cheating, lahat ng sinabi ng teacher na bawal during the exam, pwedeng i-consider na cheating pag ginawa.
In my case, ako, minus lang. Sinasabi ko sa kanila, once na makita ko kayong lumingon or mahuli ng cheating, minus 50, minus 20, ganyan. And sometimes, ginagawa ko pang biro yon dahil malapit na ipasa yung papel, wala pa akong nahuhuli. O sige, minus 5 na lang, may mahuli lang. Kumbaga, biruan. Okay? And there are times na nakikita ko na cheating, pero hindi ko siya, ayoko kasing ma-downgrade or ma-discourage yung isang bata sa pag-aaral dahil lang dun sa isang pagkakamali niya. So pag nakita ko siya na medyo matalinaw, lalapitan ko na. Okay? Siyempre pag nilapitan ko yon, medyo laylo na siya. May mga instance naman na minus 20 pag nahuli ko kayong tumingin sa papel ng kaklase nyo. Pero kahit na malaman nila na nahuli ko silang tumingin, hindi ko naman basta minaminusan. Pero kung perennial kang ginagawa mo yon during the computation of grades, pag konsiderasyon ang magpapapasa sa'yo, bagsak ka na. Because I will not give you the consideration dahil nahuli kita eh. Okay? Now, merong instance na talagang na-minusan ko. In my 17 years of teaching, isa pa lang ang minusan ko dahil nahuli ko ng cheating. Sa dami ng nahuhuli ko, isa pa lang. Ang reason is ganito. Lumabas ako ng room. Just, alam mo naman yung mga teacher, pilyo yan. Kumbaga, talagang parang may sungay din na hindi kahit kang gumawa ng kasalanan. And then, pumasok ako sa likod na pinto. Pagpasok ko sa likod na pinto, yung isang estudyante nakaganyan dun sa papel ng kaklase, tapos kinakopya. Eh, nasa likod ako. Nakaganyan na. Yung typical na makabantay. Pagtingin niya, nakita niya ako, alam mo ginawa ng bata. Inabot yung test paper. Inabot sa'yo, ang usapan nyo pag nahuli minus 20, maminusan mo hindi. Kung kayo yung teacher. Inabot na eh, kahiyaan na yun eh. Kahit masama yung loob kong minusan, kasi ako naman, first time nahuli kita, nakita mo akong nakita kita, tumigil ka na, okay na yun. Pero siya, inabot niya yung papel niya, so I have no choice but to deduct 20 dun sa score niya. Siya pa lang yung minusan ko. Okay? Balancing causal loop. The more cheating, the less academic performance. The less academic performance, the more need for quality instruction. The more need for quality instruction, the more student-teacher relationship. The more student-teacher relationship, the more drive to study. The more drive to study, the more confidence to answer exams. The more confidence to answer exams, the less cheating. Reinforcing causal loop. The more cheating, the more high grades. The more high grades, the more family pressure. The more family pressure, the more self-doubting. The more self-doubting, the more peer pressure. The more peer pressure, the more it became an habitual act. The more it became an habitual act, the more cheating. Reinforcing causal loop. The more cheating, the less knowledge gained. The less knowledge gained, the more uncertain grades. The more uncertain grades, the more academic probation. The more academic probation, the more peer influence. The more peer influence, the more cheating. Balancing causal loop. The more cheating, the less knowledge gained. The less knowledge gained, the more uncertain grades. The more uncertain grades, the more academic probation. The more academic probation, the more peer influence. The more peer influence, the more need for focused and quality instruction. The more need for focused and quality instruction, the more encouraged students. The more encouraged students, the more confidence in taking exams. The more confidence in taking exams, the less cheating.